Hello guys, nako diri karon sa Save Atbang sa Save More and nami challenge karon buhaton. It's a sa tawag ato? Buy everything. Alphabetically. By alphabetical Oh. order. So buy everything by alphabetical order. So dapat ako mapalit barato lang kay lisod gi kayo kung mahal-mahal. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't. Okay guys, ang atong unahon kay A. So mangita tag A. Oh, kanina lang. Hindi po na ako. Sa inyo ni magamit. So B na po ta mangita tag B. Ang sa may mayo sa B. So ang ako nahunahan nga B kay Belvita para sa healthy lifestyle. Kita letter C na po. Pwede na po yung chips ahoy. Ayaw dito tas pikas. So Cloud9 akong ikuha. And letter? So sunod A, B, C, D, D. Ito ta sa D. Sabi ni mga pagkaon atong pagkaon. Pwede. Repeat. Ding dong. Si ding dong. Saman kani nga ding dong. Okay. Ding dong. So sunod D, A, B, C, D, E. E. Ito ta sa E. Si E guys kasi eggnog so Sure kita eggnog. E. Gamay lang eggnog. So ito ta sa F. Mangita tag F. So nakuha nga fita, kani nga fita. F na. Sudpod. So A, B, C, D, E, F, G. G, ito ta sa G. Mangita tag G. So sa kong G guys is Goya. So A, B, C, D, E, F, G, H. At ito sa H. Ang H na to is hotcake mix. Muna ang H. So A, B, C, D, E, F, G, H. I ta. Ito ta sa I. So sunod is I love you. At ngayon, nandyan ka na. Si Ikasin. Ikasin. Oh, finally. Ikasin tako. Oh, horny. So J na punta, ngita tag J. J. Si Joko. Joko Martin. J? Joko. Yeah. Ito na punta sa K. Ngita ta ni K. Alan K. Ta na K. KitKat. KitKat. Guys is L. Ngita na to ni L. Asa na ka L? Eh. So akong L is lemon. Mayo ni kaya para sa itong cleansing sa yan. So dito na punta sa N. So dito balik na punta dito sa atong giagian. Mapoy na kiss siya. So yun ako nakita ni N. Kaning mine. You're mine. You're mine. Sunshine. The rain. Ay na ba? Ito sa N, magita tag N, sa may gwapong N. Isa nindot nga N. Is nagaraya. So, magita na po ito sa sunod N, O. Ba? Anong O nga mainom din? Ha? Wala may O nga mainom. Oo, nakikita. Wala lagi O nga mainom. O nga makaon. O nga makaon no na. So, atong O is Oreo. Lami ni siya. Wala pa pugod katilaw ani, pero raglami ni siya. So next, sa O, LMNO, P. Ito sa P. Sa may P. So, pipiro unta to pero mahal man. Dili lang ta ni Puki. Si Puki. Kung ganahan mo ni P-Joy, P-Joy. Okay ra. Puki ra? Nain mo na si Puki. Princess na lang ba? Unsi. Kagunsi ni Princess. Kani lang Princess. Hindi ka ka-afford ni Puki. Sakit mo kaya na si Puki, oy. So, So,
P, Q. Ito na Q. Ito may gwapo nga Q. Kana, so sa kadaghan nga Q nila, no? Kanina mo napilian si Quadros Twins sa Goya. Sa Quadros Twins, si Quadros Twins. So, Q, R. Ito na ni R. So, ito na ni R na pod. R. Dahil mo yung R. So, nanatanakitaan nga R. So, Rainbow Magic. Di ba ta mga bata, pero ganahan dyan po kumusop-sop-sop-sop ani. This is S. Ngita ta ni S. Ito may gwapong S. So, ang S na to is Sprite. QRS T. Ngita tag T. So, may T din. So, kung na Sprite, napoy Tropicana. Nag-advertise ako. Wala na. So, QRSTU. So, sa tayo, no? Tayo, yun na tag-U. Unique toothpaste. Mo na itong U, guys. Unique. Bali tayo. So, unique atong U. So, QRSTU V. V. V na ta, V. Chocolate. Yes, chocolate. Choco shake. So, Vitamilk, ang atong V. Pero ganahan po kumutilaw ng isa ka V. Ito na. Vitamilk yapon, pero try T. T. QRSTUV. W. W ta. Ito tag W. W. Let's go. W. Ito guys is wow sarap. Para kung ganahan ko magluto-luto, nanay ako gamiton. So next is X. Ito na ni X. Oh my God, X. Palito na to si X, then daan na to si X. So ang atong X is xylitol. Ha? Sakto ba? Sakto ba pagbasa? Xylitol. And, xylitol. Ato na ta sa Y, pero kabalo naman ko unsa ang Y. Ito na. Ato na ta sa Y. Yeah. So, muna na itong Y guys, ang Yakult. And ang biggest din na ito nga problema is ang Z. Ambot ata mong itag Z. Mong itatag zebra dito para kukuha. Ta. Z. Ang Z karon ni Sunrocks dahil kay para ni sa ako mga sanina nga kinahanglanon ako Sunrocksan. And last na gining Z. Yay! Nahuman na ginang alphabetical nga pagpalit. And this is a grocery nga pag-alphabetical. So, ato na ta magbayad na ko. And diri na ako muna ng vlog. So, salamat sa iyong pagtanaw. And don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. The link is just down below. And push that notification bell. And don't forget, and famous Jim. Kadus, see you on the next video. Bye.